Oh, ayan ha. Ay, patingin ma. Oh, sige. Patingin. So guys, nakakita na ako. So, ayan guys, so yan. Hey guys, good morning. Ito ang gagawin namin ngayon. Magkakatay kami ng manok. So, papakainin ko muna para malapit sila. So ayan, tatawagin muna natin. Parang ayaw ata. Hindi tayo makakami. Ayan. Nilungan ako ng mama ko. Yung isa kasi, pagkatayin ko na, nasa kulungan, bigla akong nakatakas. Oh no! Kaya ito, kailangan natin kuhulihin yung isa. Oo, ito na lang kaya kakatayin. Ma! Ito na lang kakatayin, no? Itong isa. Ito. Oo. Hindi kasi lumalapit kasi sobrang ilap daw. Ate. Ayun. Hindi nakakatakas. Oh! Oh! Galing ni mama. Nabuli natin. Ayan ha? Ay! Iba yung ano ni mama. Patingin ma. Patingin. Hindi na dahil naman yun. Ayan. Kasi hindi medyo maliit kaya dalawahin natin ito. Dalawa ito mama, di ba? Ang itong? Ay. Yung isa? Ayan, dalawa. Yung isa kasi dito nakatakas, bigla akong pagbukas. Oo. Mamaya. Mamaya ma. So may isa pa daw nandun sa dulo. Hindi, ako. Sige, mapahawak mo. Hindi, ako. Ha? Ganito yan ha. Ikaw na, sumama na daw para sure ball na. Ito yung isa. Medyo alanganin pa nga oh. Iba nilang kakano. Nakaka ipaduha gani yan. Kaya dalawa yung kakatayin kasi medyo maliit. Hindi pa gaano malakas. Ito sila sa basaran. Kakatayin natin to. Uy, pwede na yan sa latayan ko. So ang gagawin ko nito ngayon, adobong with niyog. Gataan ng niyog yung adobo ko nito. Tara. Hey guys, check ko na itong manok. Nalinis na eh. Gani, at ito sa layo. Amo, kasi ito siya ko. Sabi mo siya. So, ito lang talaga yung gamit nila. Pagtsaga na lang natin. Ay, Mati, okay na, di? Luka daw ko. Okay ba? Okay ba ko? Ay, lakas yung nilalasan. Wow. Hoy! Papa, mama. Ito, kukuha rin ako ng dahon ng sabi. Nagamitin ko rin. Lagyan ko ng manok. Baka maghahanap pa ako ng nyug. Ayan, maghahanap muna ako ng nyug para sa natin, adobong ginataan. Ayan, dito mo tayo maghahanap pa. Kaya kaming mahanap. Garden pala si Papa dito. Garden pala si Papa.
So guys, nakakita na ako. So, pwede na to, isang nyug. So ayan guys, may nyug na at nakatay ko na rin to. Nakahanda na rin. Ito na yung manok. Ito na naman. Yan. Ito tatalogpang ko to o pabalatan. Gamit yung ano ng papa ko. Taywagang ano na to. Ito ko anong tawag nito. So, sorry, di naman to eh. Improvise lang to eh. Improvise. Yung dati kasi yung barita, yung tawag, yung sobrang tulis. Kain guys ito. Tingnan natin kung marunong pa ako. Dati itong gawain ko eh. Hello? Kailangan ingat dito kasi. Bumaluktot yung ano ni Papa. Yan, isa na tayo. Hello? Dalawahin ko na para DB2. Paano bumigay? Yun na. Baluktot na siya. Abot ka. Parang puro lakas na lang to ah. Grabe mga expert na bilis no. Diba? Dito sa amin eh. Parang 1 Kung ano second siya eh, parang arawan. Ay, per ano? Yug? Nasa 400, 1,000. So pag ganito, duble ingat talaga. Tingnan mo yung ano ng papa ko gamit ko. Tumutok na sa ano? 12. Yan, lagyan natin para ko. So yung gagawin ko nito, kakayurin ko rin naman ito. Hi guys, ito yung panghalo natin. Strong ka? So ayun guys, magkakayod muna tayo ng yung para panghalo sa adobo. Mama? Tapos yung pagkakayod, gagawin natin ito, pipigaan naman natin. Ito na yung guys, handa na yung ating lulutuin ngayon, yung manok ito. Yung manok, gagamitin natin yung gata. Saka yung mga ricados, ito lang yung ricados dito namin. Kaya so ito lang. Bawang, ito yung tinatawag na sibuling dito. O iwan ko baka native na ano to eh, na sibuyas dahon. Yan, ito lang guys. Lutuin na. Dahil wala kaming mantika, ito na yun. Kunting ano lang to para magmamantika. Para panggisa lang. So yan o, ito lang. Ito na yung mga ricados namin. Wala na itong luya. Pero okay na. Sarap naman ako. Yung manok Jas. Ha? Manok. Oo. Oo. Alin na? Ay, lalagay ko na yung nitig na manok. Alin? Oo, ganyan ito. Alin muna natin. Kailangan igisa muna natin ito para yung lansa nawawala. Tapos yung ano ba? Takip. Ito yung pa. Takpan muna natin. So after 3 minutes,
Saka natin ilalagay yung gata ng nyug. So ayan, lalagyan natin ng sisig. Tapos itusunod na natin yung gata ng nyug. Ayan guys, yung gata ng nyug. Yan. Ayan, lalagay ko na yung gata ng nyug. So ito, aantayin natin hanggang natuyo ko. Maya maya, siguro nasa 5 to 10 minutes pa to. Takpan na. Malapit na. Kunti na lang. Kahit di na ako kumain, gutom na ako. Ako din. Ikaw din, Jack? Kita. Ang minute na lang pa. Wow! Hala, hala. Yeah. Ayan guys, so yan. Yan, pwede na to. 1 minute. Hindi na, okay yan. 0 minute. Pwede na, ano. Wow. Malapot na. Ayun guys. Okay na to. Pwede na natin kunin. Wow. Okay na natin kasi pangit din pag sobrang ano na mamantika na. No. Ano pa? Hindi ba? Yan. Wow. Ilalagay na ito. Wow. Wow. Luto na yung native na manok ko. Ayan. So ayan, titikman natin. Nakain na ako, gutom na ako eh. Kain. Uy, papa. Mama. Mama. Mm.